Magandang araw mga kaalam. Mukhang napakalaking balita ang pumutok kamakailan na parang eksena sa isang high-stakes na drama o spy thriller. Isang dating aide ni New York Governor Kathy Hochul na si Linda Sun ay nahuli at kinasuhan ng pang-eespiya para sa China. Hindi biro ito mga kaalam dahil bihira tayong makakita ng ganitong pangyayari na parang eksena sa pelikula. Pero ito ay tunay na naganap. Sino nga ba ang mag-aakalang ang isang tao na dating may mataas na posisyon sa pamahalaan ng New York ay magiging sangkot sa isang malalim na kasong espionage? Kaya tara, samahan niyo akong balikan at himayin natin ang mga detalye kung paano nahuli at kinasuhan si Linda Sun sa pagbibigay ng mga sensitibong impormasyon sa China. Sino nga ba si Linda Sun? Bago pa mangyari ang iskandalong ito, kilala si Sun bilang isang respetadong opisyal sa administrasyon ni Governor Kathy Hochul. Isa siyang immigrant na nagpunyagi at umangat mula sa ibaba hanggang sa mga matataas na posisyon sa pamahalaan, isang klasikong halimbawa ng American Dream. Siya ang mukha ng tagumpay at dedikasyon para sa maraming tao, lalo na sa komunidad ng mga Asian Americans na nagpapakita na posible ang tagumpay sa kabila ng mga hamon ng buhay. Ngunit, sa likod ng kanyang tagumpay at imahe bilang isang masipag na public servant, sino nga bang mag-aakalang may mga itinatago pala siyang lihim ayon sa mga investigador habang nagtatrabaho sa gobyerno? Si Sun ay nakipag-ugnayan sa Chinese government at nagbigay ng classified na impormasyon kapalit ng mga pabor at insentibo. Talagang nakakagulat. Nag-umpisa ang lahat ng mapansin ng ilang kasamahan ni Sun ang mga kakaibang galaw niya. Madalas siyang makita na may mga meetings na tila masyadong lihim at kung minsan may mga tawag na mukhang hindi pangkaraniwan. Nagsimulang maging malakas ang kutob ng mga tao na may mali sa kanyang mga ginagawa, kaya't nagdesisyon ang mga otoridad na magsimula ng covert investigation. Hindi nagtagal, nakuha nilang kumpirmahin ang mga hinala nang madiskubre nila ang mga ebidensyang naguugnay sa kanya sa pang-eespiya. Gamit ang advanced technology, sinubaybayan ng FBI at iba pang ahensya ang bawat galaw ni Sun. Ilang linggo silang nag-obserba at hindi rin nagtagal bago nila nadiskubre na gumagamit siya ng encrypted messaging apps para makipag-ugnayan sa Chinese officials. Sa una tila mga regular na messages lang ito, pero nang na-decrypt ng mga eksperto, doon na nila nakita ang mga senyales ng treason, mga classified information na may kinalaman sa gobyerno ng New York na ipinadala sa China. Ang bawat mensahe, bawat email at bawat tawag ay naging parte ng puzzle na unti-unting nabubuo para mailabas ang buong istorya ng espionage. Isa sa pinakamatinding ebidensya ay ang paggamit ni Sun ng mga code names at mga flash drive na naglalaman ng highly sensitive information. May mga reports na nahuli siyang may dalang flash drive na puno ng classified data mula sa opisina ni Governor Hochul. Isang beses, natuklasan na ang mga ini-email ni Sun ay hindi lang pangkaraniwang mga dokumento kundi mga impormasyon na nakakaapekto sa kalakaran ng Estado at maaaring magamit ng China sa kanilang sariling interes. Nakakabahala, hindi ba? Sa kabila ng lahat ng pagbabantay at pag-iingat, hindi nakaligtas si Sun sa matalas na mata ng mga investigador dito na nagkaroon ng matinding operasyon para tiyakin na mahuhuli siya ng walang palya. Sa isang araw na tila normal lamang habang abala si Sun sa kanyang mga gawain, biglang pumasok ang FBI sa kanyang opisina at doon siya inaresto. Grabe ang naging eksena. May mga ahente na nagdala ng warrant at agad na kinumpiska ang kanyang mga gadgets at dokumento. Kitang-kita sa mga mukha ng kanyang mga kasamahan ang pagkabigla at pagkalito. Isipin mo na lang, isang tao na tila maayos ang reputasyon at dedikado sa trabaho ay biglang huhulihin dahil sa pang-eespiya. Hindi mo akalaing mangyayari, pero nangyari. Agad na kumalat ang balita sa media. Sa bawat balita, headline at social media post, nagkakalat ang pangalan ni Linda Sun, isang respetadong opisyal na ngayon nahaharap sa kasong espionage. Isang kaso na bihirang mangyari at lalo pang bihira na may kinalaman sa isang mataas na opisyal ng gobyerno. Marami ang nagulat hindi lang sa New York kundi sa buong bansa. Ang New York State Government, partikular na ang opisina ni Governor Hochul,
ay agad na naglabas ng pahayag na kinokondena ang ginawa ni San. Sabi pa nga nila, ang kanilang priority ay tiyakin na protektado ang mga impormasyon ng Estado at hindi na mauulit ang ganitong pangyayari. Sa korte, binuksan ng prosecution ang kanilang mga ebidensya laban kay Sun. Isa-isa nilang ipinakita ang mga dokumento, mga encrypted messages at mga testimonya ng mga saksi na may kaalaman sa mga kalokohan ni Sun. Sobrang bigat ng mga paratang laban sa kanya, espesyahe Brery, walang autorisasyon na pagpapadala ng classified information at marami pang iba. Sa bawat ebidensya, lalong lumilinaw na si Sun ay hindi simpleng empleyado lang, kundi isang aktibong ahente na may sariling agenda. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga paratang, nanatiling matatag si San sa kanyang pagtanggi. Ayon sa kanya, walang katotohanan ang mga akusasyon at isa lang itong malaking misunderstanding. Sinabi pa niya na ito ay isang political witch hunt na layong sirain ang kanyang reputasyon at career. Ngunit para sa karamihan, lalo na sa mga nakakita ng ebidensya, tila malabong paniwalaan na simpleng pagkakamali lamang ang lahat ng ito. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang lumabas na may malalim na koneksyon si Sun sa isang Chinese firm na direktang pinapatakbo ng gobyerno ng China. Kitang-kita ang kalagayan sa media coverage. Parang eksena sa isang intense na courtroom drama, ngunit ito ay realidad. Nagkaroon din ng domino effect ang pagkakahuli kay San sa pamahalaan ng New York. Matapos itong pumutok, agad na ipinag-utos ni Governor Hochul na palakasin pa ang mga security measures sa loob ng gobyerno. Inumpisahan ang mas masusing background checks sa lahat ng empleyado. At para sa mga bagong aplikante, kinailangan nilang dumaan sa mas mahigpit na proseso ng pag-verify ng kanilang credentials. Pati ang mga cybersecurity measures ay tinutukan ng husto. Nagkaroon ng mas matibay na protocols sa paghawak ng mga classified documents at impormasyon, bagay na tila napabayaan sa mga nakaraang taon. Marami ang nagtanong kung gaano kalawak ang naging epekto ng mga aksyon ni Sun. Ang ibang eksperto ay nagsabing posibleng malaki ang naging damage sa seguridad ng Estado dahil sa mga classified na impormasyon na posibleng napunta sa ibang bansa. Kung ang mga impormasyong ito ay nagamit ng China para sa kanilang strategic interests, tiyak na may malaking epekto ito, hindi lamang sa New York kundi sa buong bansa. Ito ay isang malaking eye-opener sa pamahalaan upang higit pang paigtingin ang kanilang mga hakbang sa seguridad at counter-espionage. Bilang resulta, mas naging seryoso ang gobyerno sa pagprotekta sa kanilang mga assets at impormasyon. Ang mga hakbang na ginawa ay hindi lamang pansamantala, kundi inaasahang magiging permanente para masigurong hindi na mauulit ang ganitong klaseng insidente. Ang kaso ni Linda San ay nagsilbing wake-up call hindi lamang para sa New York, kundi para sa buong bansa na hindi biro ang banta ng pang-iispiya, lalo na sa panahon ngayon kung saan napakahalaga ng impormasyon. Ang pag-uusig kay San ay patuloy pa rin at inaasahang magiging mahaba at masalimuot. Marami pang ebidensya ang isinasalang sa korte at patuloy na inaabangan ng publiko ang mga susunod na mangyayari. Para sa mga taga-subaybay, ang kaso ni Sun ay hindi lamang tungkol sa isang individual na naligaw ng landas, kundi isang malalim na kwento ng betrayal at ng patuloy na laban para sa seguridad ng bansa. Sa huli, ang hatol kay Sun ay hindi lamang magiging hatol para sa kanyang mga aksyon, kundi magiging isang malaking leksyon para sa lahat. Isa pa sa mga naging epekto ng kasong ito ay ang mas mataas na awareness ng publiko sa kung gaano kahalaga ang seguridad ng impormasyon. Marami ang natutong maging mas mapagbantay sa mga kilos ng mga nasa pamahalaan at sa kanilang sariling mga gawain. Sa panahon kung saan ang bawat piraso ng impormasyon ay maaaring magamit bilang armas, ang pagprotekta dito ay napakahalaga. Ang kaso ni Linda Sun ay isang paalala sa lahat ng antas ng pamahalaan at sektor ng negosyo na laging maging alerto sa mga potensyal na panganib sa seguridad. Habang patuloy ang imbestigasyon at paglilitis kay Sun, nagkaroon din ng mga public discussions at debates hinggil sa mga hakbang na kinakailangan
upang mapigilan ang mga katulad na insidente sa hinaharap. Ang mga eksperto sa seguridad at mga analyst ay nagbigay ng kanilang mga pananaw kung paano mas mapapalakas ang mga counterintelligence measures. Kasama na rito ang rekomendasyon para sa mas pinahusay na training ng mga empleyado sa pamahalaan at pribadong sektor hinggil sa mga potensyal na panganib sa seguridad. Isang aspeto na lumabas mula sa mga pag-uusap na ito ay ang pangangailangan para sa mas makabagong teknolohiya sa pagtukoy at pag-iwas sa espionage. Ang artificial intelligence at machine learning ay pinaniniwala ang maaaring makatulong sa pag-analyze ng malaking volume ng data at pagtukoy ng mga anomalya na maaaring magpahiwatig ng espionage activities. Ang mga teknolohiyang ito ay nagbibigay daan para sa mas mabilis at mas tumpak na detection ng mga banta na nagbibigay sa mga ahensya ng gobyerno at negosyo ng mas maraming oras upang kumilos bago pa man umabot sa kritikal na punto. Sa kabilang banda, ang mga negosyo at institusyon ay pinayuhan na maging mas maingat sa kanilang mga hiring processes. Ang pagkakaroon ng mga bagong seguridad protocol para sa background checks at employment verification ay naging pangunahing hakbang upang maiwasan ang pagpasok ng mga potensyal na espiya. Ang mga organisasyon ay inaasahang magpatupad ng mas mahigpit na measures upang suriin ang integridad ng kanilang mga empleyado, at ang pagkakaroon ng regular na security audits ay naging bahagi ng mga bagong pulisiya. Isa ring pangunahing aral mula sa kasong ito ay ang kahalagahan ng transparency at accountability sa pamahalaan. Ang publiko ay inaasahan na magkaroon ng tiwala sa mga ahensya ng gobyerno at sa mga tao na nagtatrabaho para sa kanila. Ang kaso ni Linda Sun ay nagbigay diin sa pangangailangan para sa mas mahusay na oversight at pag-check ng mga posibleng conflict of interest sa loob ng gobyerno. Ang mga insidenteng tulad nito ay nagiging dahilan upang palakasin ang mga regulasyon at patakaran na naglalayong tiyakin ang integridad ng mga public officials. Ang impact ng kaso kay Sun ay hindi lamang nakatuon sa seguridad, kundi pati na rin sa relasyon ng mga bansa. Sa kabila ng pag-amin ng China na walang kinalaman sila sa insidenteng ito, ang pagkakaroon ng isang dating opisyal ng New York na kinasuhan ng espionage ay tiyak na nagbigay ng dagdag na tensyon sa diplomatic relations ng Estados Unidos at China. Ang mga opisyal sa Washington at Beijing ay nagkaroon ng pagkakataon na mag-usap at magnegosasyon, ngunit hindi maikakaila na ang insidenteng ito ay nagpalala sa mga umiiral na isyu sa pagitan ng dalawang bansa, tulad ng trade disputes at territorial conflicts. Sa dulo, ang kaso ni Linda Sun ay nagsisilbing isang case study sa world of espionage at national security. Nakita natin kung paano ang isang individual na tila walang masamang balak ay maaring magdulot ng malaking banta sa pambansang seguridad. Ang mga hakbang na ginawa ng mga ahensya ng gobyerno upang mahuli siya at tiyakin ang proteksyon ng impormasyon ay nagpapakita ng dedikasyon nila sa pagprotekta sa bansa mula sa mga panganib na hindi natin laging nakikita. Ang mga lessons na natutunan mula sa kasong ito ay patuloy na magiging mahalaga para sa lahat ng sektor, mula sa pamahalaan hanggang sa negosyo at akademya. Ang pag-unawa sa mga taktika ng espionage at pagbuo ng mga estratehiya upang maiwasan ito ay bahagi ng isang mas malawak na pagsisikap na protektahan ng seguridad at integridad ng mga institusyon. Sa panahon kung saan ang teknolohiya ay patuloy na umuunlad, ang mga hakbang para sa counterintelligence at cybersecurity ay magiging mas komplikado, ngunit kinakailangan para sa kaligtasan ng bawat bansa. Samantalang ang kaso ni Linda Sun ay patuloy na umuusad sa korte at ang publiko ay nagmamasid sa bawat pagbuo ng istorya, ang isyu ng espionage ay mananatiling isang critical na usapin na dapat bigyan ng pansin. Ang bawat insidente, mula sa maliliit na breach hanggang sa malalaking espionage operations, ay may mga malalalim na implikasyon sa pambansang seguridad at international relations. Sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap natin, ang pag-aaral at pag-unawa sa mga ganitong insidente ay mahalaga upang mapanatili ang seguridad at kaayusan sa ating bansa at sa buong mundo. Ang kwento ni Linda Sun ay nagpapaalala sa atin
na kahit gaano tayo kaingat, palaging may panganib na maaari tayong matukso o masangkot sa mga sitwasyong hindi natin inaasahan ang bawat hakbang na ginagawa natin sa pagprotekta sa ating sarili at sa ating bansa, ay mahalaga upang tiyakin na ang mga ganitong klase ng insidente ay hindi na maulit. Ang mundo ng espionage ay patuloy na nagbabago, ngunit ang pangakong proteksyon at integridad ng bawat bansa ay dapat na maging matatag, patuloy, at walang humpay na ipinaglalaban. Ngayon, ang kaso ni Linda Sun ay nagsisilbing isang mahalagang leksyon na ang seguridad at proteksyon ng mga sensitibong impormasyon ay hindi dapat ipagsawalang bahala. Sa huli, ang mga hakbang na ginagawa natin ngayon ay magdadala ng mga resulta sa hinaharap, at ang bawat hakbang na kinukuha natin upang maiwasan ang mga banta ay magbibigay daan sa isang mas ligtas at mas secure na kinabukasan para sa lahat. Sa kabila ng mga pagsubok na dinaranas, patuloy tayong magtulungan at maging alerto upang mapanatili ang seguridad ng ating bansa at ng buong mundo.